Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, isi-share ko sa inyo kung paano ko ginawa yung thumbnail ko. Super easy lang siya guys, hindi kayo mahihirapan. Parang mga 4 to 5 steps lang na paggawa ng thumbnail. And then, like in 2 minutes, makagawa ka ng thumbnail na eye-catchy, alam mo yun, inviting. So, yun talaga. So, hindi ako ganun ka artistic talaga. Hindi ako ganun ka ganda mag-design. Kung ano lang yung nasa isip ko, kung ano lang yung imagination ko, yun lang yung ginagawa ko. At saka, based dun sa story ng video na ginawa or in-upload ko. So, ayun guys. So, magsa-start tayo in a while. So, sana manood kayo hanggang matapos yung video natin para meron kayong magagamit or alam niyo. Kasi marami ako nakikita mga videos na walang thumbnail. So, ayun nga. I suggest na maggawa kayo ng thumbnail para pandagdag na din dun sa channel nyo. So, ayun. Sana nakapagbigay ako ng impormasyon sa inyo at sana magamit niyo din itong simpleng bagay na ginagawa ko sa YouTube channel ko. So yun guys, thank you so much. So let's start! So hi guys, andito tayo ngayon sa screen ng aking phone. So first na gawin nyo is mag-download kayo ng PicArts. Anyway, meron na akong PicArts dito, naka-download na ako. So, i-click lang natin yung PicArts. Close lang natin. And then, ito na. So, i-click nyo lang yung plus sign. And then, you can choose any background or kung ano yung mga background. Meron mga free backgrounds dito. Merong pang kids. So, marami din namang free na mga backgrounds. Or kung gusto nyo, yung isang kulay lang. So, mostly kasi ang ginagawa ko sa thumbnail ko is itong kulay na to. So, close lang natin. So, ayan. So, syempre, gusto natin na kung ano yung size ng screen, so, dapat yun yung size din ng ating thumbnail. So, ayan. So, tools tayo. Tapos, punta tayo sa crop. Tapos, hanapin natin si YouTube. So, ayan, YouTube. So, yun na yung screen. So, ayan guys. Tapos, apply lang natin. After natin mag-apply, hahanap tayo ng photos. So, ngayon, meron kasi ako mga picture dito na kinuha kanina. So, yung paano lang, pakwelang photo. Ayan. Or, ayan lang. Tapos, add natin. Tapos, ngayon, para yung mukha lang natin yung makukuha. So, i-cut out natin. So, cut out. Tapos, meron kayong option dito. Merong person, face, hair, head, background. So, yan yung mga option. So, para mas madali, click natin yung person. So, ayun. So, na ano na siya, na-cut out na siya. Tapos, save natin. So, ayan. So, ayan guys. Tapos, i-ano lang natin. I-adjust lang natin guys na pack na pack lang sa ating screen. So, ayan siya. Tapos, magsusulat tayo. Easy thumbnail. So, ayan. So, easy thumbnail. Easy thumbnail. So, ngayon guys, yung pinaka-favorite ko talaga na font is itong si Lucky Charm. Charot. Ito si Luckiest Guy. So, sobrang lucky niya sa akin. No? So, ayun. Tapos, i-ano lang natin. I-adjust lang natin siya. So, ayun guys. So, tapos yung kulay is, lagyan natin ng kulay red para stand out talaga siya. Tapos yung stroke natin is white.
Kapalan lang natin yung stroke natin. And then, lagyan natin ng shadow para, alam mo yon, magsa-stand out talaga siya. Paano ba? O, ganyan. Yung parang nakalutang siya. Pag tinignan mo, wow, parang nakalutang. So, ganyan lang ka-easy, guys. Tapos, kung gusto mo maglagay ng mga sticker, merong mga free sticker dito. Ito yung gusto ko na subscribe if you want more. So, ganyan lang. Super, lang talaga. Super easy lang talaga. So, ganyan lang siya, guys. Adjust lang natin ng konti yung thumbnail para... So, ganyan lang. Ganyan lang kadali. Basta make it sure lang na kung ano yung gusto nyo. Wag lang masyadong, alam mo yung maraming nakasulat para hindi siya, hindi masyadong magulo. Ayun. Yung simple lang na thumbnail. So, ganyan lang guys. Tapos, apply lang natin. And then, next, pag isa-save natin, next lang, tapos save. After save, download photo, close lang natin yung mga ads, tapos done. So ngayon, pupunta na tayo sa photo gallery. So dito sa photo gallery, ayan na, nakikita natin yung thumbnail. So ayan guys. So pwede na natin siya lagay doon sa video na i-upload natin. So, that's all for today. So, thank you for watching. So, ayan lang guys. Ganun lang kasimple. So, guys, before my videos and I would like to shout out to one of our supporters. Of course, sa mga supporters dyan. So, thank you so much sa lahat. So, I would like to thank you and mega shout out to Dwayne Castillo at Alriga Dubai, flat 103. O, ayan, kompleto Rox Torres, super shout sa'yo, Rox. Yumi TV, hello. Hi, ate, super shout out sa'yo. Inday Pams, hi, madam. Super shout out and salamat sa suporta. So, and also, it's Marina G. So, madam, thank you so much sa lahat ng support nyo. Sobrang thank you talaga. Reggie Vlogs TV, thank you so much. Lods, thank you talaga sa lahat ng tulong nyo. And, of course, to our founder talaga, Mr. Stephen Tubli Vlogs. So, Lods, thank you so much sa lahat-lahat ng tulong mo. At saka sa suporta mo ng 100%. Ayun. Super shoutout Nings Family Vlog. Madam, thank you ng marami. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko din malalaman kung ano yung mga anik-anik dito sa YouTube na to. So, thank you ng marami. Playgin Mangguba, thank you sis. Salamat sa pag-unawa. Salamat ng sobra. Alam ko busy ka. Zian and Tito Vlogs, hi dear! Super shoutout sa iyo dyan. Take care. Thank you so much sa inyong lahat. So, sa ngayon, kayo muna yung isa-shoutout ko. Hindi ko alam kung merong magpapa-shoutout dyan. You can comment below kung ano yung gusto nyo. Isa-shoutout natin. So, ayun. Thank you so much. So, ayun guys. Tapos na yung ating thumbnail kung paano natin ginawa. So, thank you so much for watching. And sana nag-enjoy kayo. It's so easy lang. Sobrang easy lang paggawa ng thumbnail. Basta upload lang kayo, download lang kayo ng PicArts. Tapos doon na. I-ano lang yun. I-familiarize niyo kung ano yung mga, alam niyo, yung mga specs or kung ano yung pwede niyo gawin. Actually, marami pa yun pero yun lang yung pinaka-easy na pinapakita ko sa inyo kung ano yung pwede natin gawin. So, ayun. So, that's all for today. Thank you so much for watching and please don't forget to like and subscribe on my channel and hit the notification bell para ma-notify kayo kung ano yung mga bagong videos natin every time na mag-upload tayo. So, yun guys, thank you so much of your support and thank you so much sa lahat na sumasubaybay sa ating mga video. So, bye! God bless!